morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, morning. Ang ganda ng umaga ko, ang pinakamasayang mother sa buong daigdig dahil naamoy ko may tagaluto ako today. Ang Stop. For the first time, siya nag-prepare ng breakfast. Stop, Yay! please. Yay! Hindi pa nga ako nakaayos. Tingnan nyo naman ako. At may kanin na, ha? Kanin ito. Wow! May itlog pang kasama. Aba, sure ka. Stop. Tika lang. Oh my gulay! This is a surprise! Stop. This is a surprise! Cut. Oh my gulay! What a good looking man cooking here! Uy! Sama ng mukha. Bakit hindi ka good looking? Hindi ka good looking? Okay. An ugly man. Ano? I'm so happy anak ko na ikaw nagluto. It's the very first time na nagluto ka ng breakfast at ito ay parang ang feeling ko ay wagi. And you know wagi? A winner. Wagi. At nagluto pa ng kanin guys at may itlog pa. Oh. Nandito tayo sa Ayan. How to order now. Step 1. Choose your meal. Select your meat season. Step 2. Customize your order. Toppings, spice, add-ons, meat. Step 2. Watch the magic happen and enjoy. Oh, ganun pala sila. May magic pala sila. May magic. Ito yung pinalengke namin. Pagka namamalengke kami, nasumpungan namin ang gusto namin ayun ako. Ako ba yan? Is that me? Yan. Crunchy wrap. Ako lang, di kumaya na ulo. Bawal yun. Uy, Ano ito? Ano nating tikman to? Aperitivo. Ayan. May order din akong chili con carne. Ang sarap guys. Kain tayo. Crunchy wrap. Ginagawa yung chili con carne. Sarap pa. Ano tayo, Marka?
Hmm? Mm-hmm. Hala. Kalap naman. Hala ka. Hala ka. Hmm. Anghang. Masarap yung pagkanghang niya. Gusto ko yung anghang niya. Hmm. Hey. Ano kayong dadalhin ko kayo dyan? Dyan? Galing mo ba? Hmm? Kumain lang nila. Ay, gelas na lang dito. Suot na ako nito. Lalabas na kami. Salamat. Ano mo to? Salamat. Thank you.
Ha? Okay, sige. Go. Go. Dahan na nakot may salamin. Tara. Mag-CR di Papa? CR ka? Doon sa kabila, pero mag-CR siya eh. Saglit lang. Ano ba yan? Rottweiler o ano? And while all this has been playing out, Chinese workers are meant to be celebrating Kamukha ni their Wako. Lunar New Year. Ito, You ano? can see it's already Kamukha ni happening in Wako. Beijing, but we know that break the Lunar New Year Wako was King. to go to the end of January, but it was then pushed Dagol. beyond that. It's now finished. Wow. So a long way north. Dagol. Probably that. Wow. Here in Shanghai, the commercial Dagol. capital usually home to 24 Wow. the first day back. Wow. It was a trickle. The banks remain Kamukha ni Dagol. closed, most of the shops remain closed. Kamukha ni Wako pala. People out there, but they're Wow! Ayan guys, nilagyan ko ng mainit na tubig yung dried mushroom nang sa ganun ay lumambot. At iwa-iwain natin. Two types of mushrooms. I have the black ones, yung tengan daga, at saka yung, yan, anong tawag dito? Nakalimutan ko na. Montebello kaya? Itong mushroom na ito. Ito? Hmm? Yan ay ano? Hindi yung isa. Dito? Yan yung isa. Shiitake. Ha? Shiitake. Shiitake pala ito, shiitake. Okay, shiitake mushrooms with the black mushrooms. Yung nasa ilalim, nakita mo yan. Yan. At dito naman sa table guys, merong mga nagsiinuman ng, yan, ganyan, no? Sparkling. Yung tatlong, ano. Pineapple. Ako naman, sparkling din, pero water lang siya. Walang flavor. Yung sa kanila, Pineapple. pineapple. Ayan. Nagpatalastas pa tayo, guys. Ayan, guys, oh. Inom tayo nito para healthy tayo. Tapos, pinalisan nila ng pochi na yung ginawa ko. Nabuslot, nabutas. With peanuts and muscovado. Yan. Ang merienda namin ngayon, ginagawa ko pagka may time, ako nagluluto. Okay? Tayo magluto ngayon ng pork with Shiitake. shiitake.